Hello guys! Welcome back! It's me again, Lyca Lao. For today's video, kay sinaseryeta. Kung siya ang pinaka-first na video na ko na mag-luto-luto. Actually, dagan ako og kanang mga luto-luto, pero wala na akong kanang video-videohan. I-upload lang sa Instagram. So, hi guys! Don't forget to follow my Instagram, my Facebook page, and especially my YouTube account. So, ang atong buhaton karong adlaw kay luto ta og penne pasta without pork. Kuan lang siya. Mani ang mga ingredients. First is we need to have a ham. Pwede ra pud ka dili magamit og ham. Instead of ham, pwede ra mag-ground pork ka. Depende lang mo, pero sa amo karon kay ham ra. Then next is of course the onion and garlic. Then we need this penne pasta. Ano siya ang sanremo nga penne pasta. Sunod kay ang amuang kuana ni nga penne pasta kay kuan siya dili siya nang utangan o kanang spaghetti sauce bitaw. Amuang gamiton kay carbonara nga white. Ano tinitingin mo dyan? White sauce. Ano siya? White sauce sa carbonara. Depende ni siya kining upat ka buo kay depende lang ni siya nga kanang depende sa 500 grams man ni among penne pasta, so possible nga dili ni siya mahurot banaon lang namo. Kay di ba expert o kanang pila ka mahurot. The next is kanang para sa iyahang babaw bitaw kanang white sa iyaha pa yung white sauce kay kining the salt cream wala na siya gi-chilled ha katong gini ang original. Then sunod is this one, Eden cheese. Kinuhaan na ni siya katunga na lang ni siya kay naghimo man niya itong penne pasta last week, so ang sobra ni siya. So ready na mo? Get it on! So first di ay kay magamit ta og apron. So mag-start na. So first thing we need to do is we need to boil this penne pasta into a calderin. Turn on the heat into medium heat lang siya. 500 milligrams man ni ang penne pasta. So ang tubig diri sa inyuhang ipabukalan, ipaboil kay 5 liters. Then first thing to do is you need to put 1 tablespoon of salt. Ang meaning salt is ang purpose niya kay para mulata ang kanang imuhang pasta. Sa dirisad sa amua kay among butangan og mantika gamay. Pwede siya any kinds of mantika, pero sa amo kay vegetable oil or olive oil. After ana kay ibalik na to og tako. Then maghuwat na lang ta nga mo boil ni siya ang water. Wato na to. And while waiting ani niya nga mo bukal kay ato nang hiwa-hiwaon into small pieces ang ham. So kini siya amo ang isagol kay pwede ra sad siya ground pork, pwede ra pud siya ham. Ground pork niya ham. Sa amo ka diri kay wala man may ground pork, so ham na lang ang gamit. So ano na rin siya, 250 grams na ham.
make sure po di ay nga limpyo inyong kamot. Malalay na chop na ang ham, no? Is ining onion. Kinahanglan po ang kanang onion ninyo kay inyo siyang gagmay-gagmay yun. Mura gihapon na siya kanang gagmay-gagmay yun ba gihapon. Maghuwat na lang ta nga malata to ang kanang pasta. Kay ato na siyang lutuon. So, karon guys, kay ibukal naman ato ang ipakuan nga tubig. So, ato na na siyang taglihan. Ibukal na siya. Then, this is the time na inunod ang penny pasta. Nga 500 grams. Moni ang naong sa penny pasta. So, muna siya iyang boiling time kay 10 to 15 minutes. So, be right back. A few minutes later. Guys, kinahanglan sa din nato siya kanang uban or kanang ukay-ukayon kay possible siya nga madungkot kanang mopilit bitaw siya kanang ilaw. Kumaon na ato siya ukay-ukayon. Ako ba nagbalik? Yeah. After na sa panahon na ni mo good nga kanang paminaw ni mo nga taon-taon na ka naka-ukay so mabalik na pagka-ukay haron hindi siya mapilit. A few minutes later. Karon guys, kay 15 minutes naman siya so ako na siya nalata na pa sila. Depende na po ninyo kung ganahan na mo siya gilato or ganahan na kung ano pa ba. So sa akong style kay ako sa siya patilhawan or kamo comment down below nga ninyo basta ninyo or ninyo ra kung anong sa tanang chat. Kuwang pa ko no so ato ko na siya po na another minute. 2,000 years later. So guys, samtang magpaabot ang malata na gid siya kay ato nang isunod ang kanang pagluto sa ham o sa iya kanang white sauce. So all we need is pan or tawag ani kaha. Going to add an oil. Narasakto para mag-isal ka. Turn the heat to low na din. So we will going to add the onion and the garlic.
sunod lang aning onion na garlic kay mo kung ano siya na mo brown na bitaw. Then una pa nimo i-add ang ham. Kadong na siya mo brown. Dili sa tong brown nga katong kuan ha, katong paig. Sinarang sakto na siya pagka-brown. Kanang kuha pa pagka-brown ba brown. Ano then, let's add the ham. Kuwag na lang dito gamay nga malata. Karang as in malata na yun ang penne pasta. So, ang ham sad guys, kay ni brown na siya. Kata na day ang ato ang penne pasta. Sunod itong buhaton na ng penne pasta is kanang ato siya kanang i-drain. Then, atong butangan og tubig. So, karon guys, kay atong i-drain ang pasta. Then, after kay ako man siya, kuanan. Ako kuanan og tubig para makuha ko yung mga itong bantika, bitaw mga itong libutan. So, na siya. Sayo kayon. So, ready na siya mantikaon. Hindi akong buhaton. Kaya ato lang na siyang kanon tuon ba ipa-drain. Kaya ato na siyang i-mix sa ato ang carbonara sauce. So balik na ito. Karon guys, kaya kini na lang atong tuon ang iyang sagol pa. Karon kay add ni na to ang carbonara style or spaghetti sauce. Hindi ra ba sa dili white sauce inyong gamiton katurang pang spaghetti siya ba tong Italian style or sweet blend bitaw. So kani kuan siya na carbonara style na yang sauce. Comment down below kung dili mo yung anime kawat. Hindi ko na ginuton mo yun na. After na guys, kaya pwede lang mo Muna ni siya guys. Ikaw man mo pagluto sa iyang sauce. Kay pwede na rin nato i-add ang penne pasta. Siyang hinahinayon og ukay kay example data na sa inyong penne pasta. Lain ko sa tanawon mga bukok-bukok.
Mano siya guys. Ano siya. Then, ang kuwang na lang ani is kato yung topping sa babaw nga white sauce. Here we go! At ang buhaton kay ang last but not the least kay ang white sauce. Ang ayun ani niya kay butter. Kanang ato siya i-melt ba niya. Wala man ni butter. So, ang buhaton is kato na lang all-purpose cream, dayon kato dayong cheese nya dayon butangan na sa dog flour or kanang harina. Mura na siyang kuan para white sauce. After ani, okay na siya. Ugay kaya siya makuan, ma-melt kaya di mo siya melt. Ang nga dyan ano niya kay butter dyan. Yung ay kuan lang din siya kanang kahinayan lang din ang kayo kay kuan siya madukot. Mahilis siya dyan. Cheese kaya tibubol na po kaya pati kayo. So gani guys, nakuha na lang. Melt na yan. Next is atong butangan ng flour. So mo na siya atong i-add nga harina. Gamay ra kayo kay kung daghan po din yung mulatok dito siya. Para paglatok para bigla mo siya. So guys, muna na ako ang homemade nga penne pasta with white sauce. So if you guys want more in kanang luto-luto, kung ganahan mo tanan ako nga magluto-luto pa, just comment down below or kanang napamoy ipabuhat na ako. So feel free to comment down below. So kuanday guys kanang shout out di ay to Winnie Gonza and to Veronica Tanyola Uyang. So, dari na lang kutob sa ato ang kusina serye ni Lyca. Don't forget to like, share, and subscribe. Goodbye!